Hi guys, I'm back no nya. So guys, before anything else, umaandar na yung bus. Mabalik na kami sa van kasi malapit na kami ba. Guys, mugid yung kung ginahulat mo ka. Wa nag-iinit. So nakuha ni kay. Ilis na yung auntie kay. Akot lang ko. Ito sa isa. Ito ka ano kay. Naisa ko. So what's up guys, Jayjay here and welcome back to my channel! Umaandar na yung bus, ano bang bus? Umaandar na yung barge and then we will wait mga 30 minutes ata ito, 40 minutes, mga 15 minutes mga ganyan before makarating sa SAMAL Island. So kanina guys, from Pinapawan City to here in Davao City is 3 hours yung biyahe namin kanina. So yan, ganitong araw pero masarap. Okay lang. Ayan. Nandun yung island, ayan. Nandun. Malapit lang pero carry lang. Mabait na kami sa van kasi malapit na kami malapit kami sa port sa SAMAL. So kailangan magbike din sa van para dili magdugay. Nakabalik lang sa van, no? So, nakauban-aban ito. Yan. So, guys, update lang naman niya. Kumabot ko sa Aloro Beach. So, Aloro Beach is, ano siya? Napay land travel na. Siguro 1 hour. At least 1 hour. Siguro nga, ano, nga biyahe. Para maabot sa Kabutian Island. I mean, Kabutian. Kasama gyud siya pero kapatian. So, update na mo later. Bye-bye. Hi guys, I'm back no nya. Hoy, grabe siya siya kalayo. No? Mali kong expect mo 1 hour na. Ang mas 1 hour at 30 minutes. Pero sa kapitian, di siya niya. Lubak ka mong biyagihan ganyan no. Yung akapoy, hindi ka ayaw ang biyahe ay. Ano maabi gusto driver ka naka-pressure kay. Ano po ng driver ka nga? Kapoy! Kung ani, uy, asa magyod nga pisyo niya. Di mo sila katuod ka ayun no. Expect sila nga. Dito ako yung speaker. Lubak mo dyan din yung madet. Uy. So nagabaklay ko kay explore pa na ako ang beach. Explore pa na ako kay init pa kayo siya. So, expect yun yung ating workshop. So, ito ba yung activity? Siguro mag-game sila sa niya. Yung building mo nila. Kaya available dito. So,
So, nag-Victorias ako mga friend dito. Nato dito gamay. Ano yung laag ko gamay. Explore ko dito. So, balik ako. So, Laura Beach guys, 50 ang entrance fee overnight. And then, nawami sa mga ng landong pag may kayo sa doon, pinita pag yun. Di pag yun may ka ng swimming. Yung Victoria's ako mga friend dito niya, gagaan ko nila ba rin. Lain kayo. Activities is first kay nagkaon ako. First thing yun kay di kaon dito daan. Next is kung mag-high tide ka ng landong na gamay ang kuan. Adlaw kay mag-snorkeling yun ko guys. Every time ato ang beach, mag-snorkeling yun ko guys. Kanahan yung mga fishes, mga isda. So ayan guys. Padaan siya pag-backline. Ay, maglala pagit sila. Hindi sila ito sa panakakuan. So naka-rush guard ako and everything. Parachute na. Ay, lagi sila nung napagin sila dito. Guys, mugid akong ginahulat mo ka nang wa nag-iinit ka nang sakit ka ang dagat niya as ang tubig. So update mo kayo yan yung mga tent siya matulog ako ba high tide na okay laban na ng dagat yan. Deep lang to no? Ready mo sa itong dinner later. Una nga guyog-guyog, tingnan naman. Dapat Mas madam liho. Samal. Say hi naman ko eh. Gabok na yung tupo na ni Baglalong. Touchen. Ako ba na sila? Kaya ko ani kay ilis na yung auntie kay akot lang po katag kayo sa katag kayo kay naayos sa bot niya katag kayo maligo sa ulo balik ako niya dito na balik. Bye guys. Hi guys, I'm back. So wag ka nang manog ko kanang fresh na yun kayo no kanang hindi kita mag-uol kanang na ready to ano na kita ready for the rampa na gito niya gabi kay actually gabi na gito siya mga 6 around 6 PM na and kaniha ako impression sa dagat is first kay discouragement gano'n na discourage ko kay gano'n ko siya gano'n na yun go ayaw ganang galutaw nga yulubig sa ka ng galutaw pero hindi lipod ingo na nang ginamay ng galutaw ano kan siya nangatol kong sobra kay siguro dili mo ko allergic sa dagat
Pero nga to ko ganiha. Moto, dali na dyan kayo ko. And then, wala ko na din nag-snorkeling actually. Kay, puro boto, puro bato nga na ilumot akong nakita dito, like corals actually. Yan. Layo na kag na-updan nun yapon siya corals. Yapon. So, ato, nag-enjoy. Hi! Nag-relax ako diri. Just relax na. Relax na sa kay. Later on, mag-help na po pa. Baka na po kuhan. Lechon. Ready na tomati yan. Kaya para daghan diba ka ano. Kaya pa ilan na yun. Kailan gano'n ka na. May lechon sa inyo yung barangay. Tingnan ako diri ang part kay kuhan. Ay, lagi to eh. Baliktad sa napan. Ay, marag diri lang arang-arang ang lighting. Ngit-ngit kay dito oh. Lumaon. Limpyo na. Aslom, dili hadam. Aslom dai. Alam mo aslom. Aslom. Sila oy. Inom ka ne? Pati naman ako. Limpyo na mga ligo ta. Isog kayo So karon pa nalimpyo ang dagat no, nya nang nawala na gid ang mga hugawan. Problema na kay ngit-ngit jud kay siya wala suga. Char. Tara dai. Nebra. Trip ani nila oy. Alas 6 pa dai. Unya na na. Hello. Dad, mag-shot ka, sir. Sir, dad. Sige daw, patry daw ko ana. Ipatay si sir, Chan. Sir, Chan, para nice. Yes naman, sir. 80 proof ng alcohol. Uy, taos ang pilang proof, sir. 80. 80. Laban ni Hinebra no. Tara oh. Sige, kung ulo ka ni. Dahil na, uwi, kusog kayo. Char. Kina nga. Kaya niyo, sir. Sige daw, sir. Wala lagi mo. Ala, magbula siya, no. Basta ma-open na siya, sir. Sige kasi, sir. Kaya pa mo, sir. Kaya pa mo. Straight. Gamay lang man. Gamay lang. Mo dili padung dito. Gamay lang, sir. Gamay lang. Gamay lang. Limpyo na. Makawali makaya. Ako dito. No, di ba? Ay, Bottomless. Gani. Diba? Lawa ra gid no. Dala ka, sir. oh, pero 80 proof na, sir. Kataw-taw, amin sulit ka na kagtaon. Hinebra guys gato 80% katong dili light. For alcohol imong giinom no. Hinebra dito guys. Dito sponsor na charan. Ayun na si Joseph! Hinebra ba ka naman? Char. Dala, inebra mi doon. Pila na, ne. Lak-lak ka. So mag-dinner na daw minutes. So balik na lang sa kuan yan. Insert video lang yun ang kuan. Kaon ko para di ka ma-disturb no. Bye. So gi-prank nila no, dili dito Hinebra no. Sprite man jud to siya, dili siya Hinebra niya. Tingala sa nga Tom is ba. Dili kay 80 proof daw Charmelet. Gi-char lagod nila. Yawa kay nila. Sprite ready ay. What's sila sa Hinebra da? The next day. Good morning. Buong kumata. So, time check. 5:10 na. In the morning. So, ano ko ito? Nag-ready na may for breakfast. Okay. Later on, makikita mo yung mga lang. Data. So, check na.
tour sa tawag sa Alora Beach. Okay. Magtaas akong vlog pero wala pa ko ka-introduce or wala pa ko ka-tour dili. Wala pa mo ng tour sa kuan sa Alora. So insert video lang yun din kay ganang para dili tahagog chika ba. Bye. Insert video.